Good morning. Hello, good morning. <clears throat> good morning. Brad Jo Brad Joel. Dinig na po, may video na, may audio na. Brad Joseph, may audio na ba? Meron na bang audio? Bro, may audio na ba? Braduel, Lipitin, Amoroto, good morning. Okay, thank you. May audio na. Salamat sa Diyos. Kanina pa ako gustong mag-live. Iyon pala, nire ko yung aking cellphone. nire ko yung cellphone ko. Pinatay ko muna tapos binuksan ko uli. Nung pagbukas ko uli, may nakalagay na allow video allow audio on your cellphone. Kaya yan, inalaw ko yan, bumalik na. Pinagpawis-pawisan ako sa ano. Good morning, Tina Mariscal. Magandang umaga, Jewel Lipitin Amoroto. Good morning, Carla Yeko. Good morning. Oh, I-share ninyo ang aking live. I-share ninyo ang aking live ngayon kasi malapit na mag... ang Panginoon, malapit na ang November. Oh weekly tayo mamigay ng ano pangkapital tulong ko sharing ba share share the blessing tulong ko sa inyo mga kaibigan bukod sa tituruan ko kayo ng maano magnenegosyo <coughs> bukod sa tituruan ko kayo paano magnegosyo Magpapa ah, magpapaano din ako ng kapital magpapaluwal din ako ng kapital mga kaibigan Kevin, good morning, bro. Di tayo nakapag-live kahapon kasi pagkakatipon. Fina, Mariscal, opo. Oh, good morning, good morning. Nag-market ako ng CCTV hanggang alas 4 ng madaling araw. Kailangan ko sagutin yung mga inquiry kaya medyo nalit ako ng tulog. Nagising ako alas 9.30. Oh, Joseph Velasco, good morning, bro. I-share, bro. I-share ninyo ang ating ano. I-share ba? Itag ninyo ang inyong mga ka-friend ba? Brad Joel, jo Joel, itag ninyo ang inyong ka-friend. Kahit mga, halimbawa, yung post ko, i-edit nyo, ay ano nyo. Tapos itag ninyo ang inyong mga kaibigang gustong magnegosyo, mga ka-friend. Oh tanghali na ako, kaalmo sa lang. Oh, good morning Shane Kapote. Good morning sis. Good morning po. Just dado singko. Good morning. Oh. <clears throat> Sali na kayo lahat, pati mga mga anak ninyo na may account, i-join nyo kasi baka malaki ang chance na manalo. Di man sa first na raffle, di man kayo ano sa first na raffle eh next week rapol uli next week pag di kayo pala next week next week kasi awa ng Panginoon ang plano kasi ang plano ko kasi dalawang taon ako magpaparapol para mag expand yung aking aking subscribers dadami yung aking subscribers ang nakaplano ang naka-blueprint sa aking ano. John Fer, John Fer, good morning. <clears throat> Bro, i-comment mo nga dito yung ano, John Fer. I-comment mo kung ano nang nangyari diyan sa ano. Data kibling. Pa-comment kung ano nang nangyari ha. Kung nag-overtime ba kayo ngayon? Oh, Kat si Kalibayan, good morning. Salamat sa panonood. Jilmar Jelmar Sumagang Good morning O oh, I ano nyo, I share ninyo Ang aking live Kasi Prepare ito Prepare Para tayo ay Makapag Umpisa na sa November Luluobin ng Panginoon Luluobin ng Diyos Yung Yung ating Parapol Yung 10,000 Maano ma ma na yon Pwede na na mapaparuling ng magandang ruling yon sa negosyo o mag subscribe ang ang ating ano ang ating requirements para makasali kayo sa mga raffle sa mga para raffle natin ay mag -ano kayo subscribe kayo sa youtube tapos panuoren yun yung mga video ng mga negosyo para para kung kayo palarin may idea na kayo may idea na kayo sa mga negosyo kasi hindi naman ang tinuturo ko naman hindi naman yung negosyo na malaking malaking negosyo ang tinuturo kung mga negosyo yung yung mag-asawa na mag-uumpisa pa lang. Oh. Jim De Lacrosse, good morning. Salamat sa panonood. Opo, bro. Ito si Jim Boni. Jim Boney. Tagap tagabakoor. Bro, good morning. Talagang nawala na yung sakit-sakit sa aking likod mas ano yan kumbaga tisda ano to eh nagtuturo daw sa tisda ng massage talagang magaling parang tinitwist niya yung liig ko ganun no talagang nagkakrak talagang nagbubun ano siya align, alignment bro bro James salamat sa Diyos ipromote natin yung yung ano yung spa talagang magaling sunod na punta ko dyan pabidyuhan ko kay sis tapos i-post natin. O. Oh. Itong itong pinasok kong pinasok ko mga kaibigan. Itong pinasok kong YouTube, negosyo pa rin to mga kaibigan. Wala kayong ipag-alala dyan kasi kahit na magbitawa ako ng pera, magbitaw ako ng malaking pera dyan, eh, business naman yan eh. Business, business pa rin yan. Kumbaga, kung dadami yung subscribers ko, kung dadami yung subscribers, ay maraming mag-advertise. Pag maraming mag-advertise, kikita yung YouTube, kikita din ako. O, halimbawa, kung nakapagbitaw ako ng 3 milyon, 5 milyon, sa mga parapol, yan mga kaibigan, hindi joke yan ha. Baka iniisip nyo, joke yan. Luluobin ng Panginoon. Ano yan? naka ano na? Naka-align na yan. Naka-program na yan sa aking mga plano. O. Oh. Naka-program na yan sa aking mga plano. Oh. Kaya mamigay ako ng... ng ano? Mamigay ako ng... mga parapol. <clears throat> Linggo-linggo, 50,000. mil. Sa isang buwan, 200,000. Sa limang buwan, isang milyon sa limang buwan. oh limang buwan, isang milyon. Sampung buwan, dalawang milyon. Sa binti na buwan, apat na milyon. Apat na milyon sa 25 months. Sa 25 months, luloobin ng Panginoon eh. Panama na, limang milyon yung mabibitawan natin. Pero siguro naman, isang milyon pa lang siguro, mag-generate na ng income. Kikita na tayo sa YouTube. Mabilis ang ating subscribers dahil sa suporta nyo. Mabilis ang ating subscribers dahil sa suporta nyo. Tuloy-tuloy ang pag-angat siguro. At saka yung watch hour ng ating YouTube. Yung ating mga video doon tinatangkilik. Mahaba na yung watch hour. Baka next week siguro maka ano na, monetize na tayo. Kumbaga recorded na ni YouTube yung ating ating mga vlog kumbaga siguro susweldo na tayo ng paunti-unti susweldo tayo sa youtube pero habang na ang pangako ko naman sa november ako mag start luloobin ng panginoon ng pamamahagi ng kapital pang negosyo sa mga kap kaibigan nating mahirap na mga subscribers ko dito eh siguro naman yung 10,000 ituturo ko sa inyo double, double, ano kasi tong purpose ko mga kaibigan eh kasi negosyo ko tong gagawin ko kasi eh double purpose yan kumbaga pag nanalo kayo halimbawa nagpaparapol ako mamaya halimbawa nagpaparapol ako sa isang gabi pag kinabukasan yung mga mananalo na malalapit lang dito Uh, mga Metro Manila lang, Bulacan, pwede kong ihatid ng personal yung inyong panalo. Kung manalo kayo, ihatid kong personal para aktual na tuturuan ko kayo ng mga negosyong maliliit. Kasi ang style natin, mga kaibigan, ano to eh, aktual tong pagtuturo ko, hindi naman aktual na advice. Hindi tayo parang nag-aaral pa ng college, ano, kasi maging ako man ay First-year high school lang, kaya ang ituturo ko yung mga, ano lang, mga maliliitang negosyo na aking nasubukan. Subo ko na kasi. Hmm. Halimbawa, may mga kapatid kayo. Sabihin nyo, mag-subscribe kayo para sa pamilya nyo. Halimbawa, sampu ang nag-subscribe. Malaking chance na mabunot kayo sa electronics machine na rulita. <coughs> Ganon mga kaibigan. So ako ay natutuwa dahil ang ating YouTube ngayon mabilis ang pag-angat. Mabilis ang paggalaw. Kusa na siyang tumataas, kusang umaabante. Ibig sabihin at saka ang mga video natin sa YouTube tinatangkilik. Yung watch hour ko talagang tumataas. Mag ano na tayo ngayon 28 days na tayo sa ating vlog. 28 days. 1,000 plus na yung ating subscribers oh, Shane Kapote, good morning Mag-subscribe kayo sa ano Kasi vlogger din yan si Sis Kapote Comment mo nga yung ano mo, vlog mo sis Arvin Manansala Vilitario, good morning O oh, halimbawa kung May mga pinsan kayo May mga kamag-anak kayong may May ano, di Isalin nyo doon Basta automatic pag ikaw subscribers sa YouTube, automatic kasali ka. Ethan Asher, good morning bro. Good morning. Ako, nagtuturo ako ng mga negosyo, mga kaibigan. Tayo, hindi tayo nagyayabang, no? Hindi ako nagyayabang. Kumbaga, kumbaga, ibinahagi ko lang yung pinagdaanan ko na negosyo. Isinishare ko lang. Dahil siyempre, Maraming lumalapit sa akin, maraming ano. Kaya minsan iniisip ko, i ko na kaya sa live yung aking mga na-experience na business. Kaya nagplano ako. Bigla na lang bumakat sa isip ko. Ito parang na parang ano, nagkaroon ako ng interest na ituro yung aking mga negosyong pinagdaanan. Kung saan step na step yung aking pag-angat step na step by step yung at, aking pagangat sa negosyo nagsimula sa asin tuyo nagtinda pa nga ako ng kamatis eh Mayroon na kaibigan na may ari ng farm ako ang taga parilis ng kamatis niya nilalako ko yung kamatis Hindi ako nahiya mga kaibigan di ako nahiya sa pagninegosyo maliit na negosyo maaring aasinso ka aahon ka kundi ka man kundi ka man aahon basta yung itinuro kong pag, pagiging masipag kailangan nyo lang masunod Rone Bahian Isabel Gebrala good morning salamat sa panunood salamat ishare ninyo ang ating live ngayon ishare ninyo ang ating live para pag ma-share ninyo makakita ang inyong mga kaibigan makapag-subscribe makapag-subscribe. Kasi ang aking ano mga kaibigan, ang aking budget, ang aking budget para sa pagpaparapol, ang aking budget para sa pagpaparapol ay nakaready na yan. Kumbaga nakaready na tayong simula sa November, God willing, luluubi ng Diyos, eh, aking pakawala na yung mga kapital, magpapalipad na tayo ng mga kapital sa ating mga subscribers. Oh, Lobin bro. Oh. ah oh bro, dami mong account. Pag maraming account, maraming chance na manalo. O oh, kung may mga kamag-anak kayo, o oh, sali kayo. Sali ganito, gat, ganito. Oh. Bakit hindi lang tayo one time magpaparapol? Oh, tandaan niyo mga kaibigan, ang ating budget ay naka na 'yan. Ang ating budget diyan sa pagpaparapol ay nakaready weekly tayo kaya bakit weekly bakit bro bakit di na lang weekly kasi ano mga kaibigan kaya weekly tayo magpaparapol kaya weekly tayo magpaparapol kasi uh, Monday to Friday ihatid ko yung mga panalo ninyo kung sino manalo ihatid ko yung mga panalo pupuntahan ko kayo sa bahay nyo ihatid ko mismo yung 10,000 na panalunan kasi kukuha din tayo ng counting content doon na vlog. Para yung ating bibigyan ng kapital, yung nanalo ng kapital, mapayuhan natin ng maayos kung paano gamitin ang napanalunan, mapaikot ng maayos. Kasi after 3 months, babalikan ko yung nanalo. Oh, kumustahin ko kung ano, kasi kailangan kasi briefing eh. Kasi ang ating content kasi negosyo. Kaya tayo na mamahagi ng pira para sa negosyo. O, tuturuan ko ng negosyo na akma doon sa kapital. Tapos, tuturuan ko. Ganon. Para yung ating ipinamigay na pira, yung ating ipinaparapol, magbunga. Kasi ako natutuwa pag aking tinuturuan ay nagbubunga. Katulad nung aking, meron akong pamangkin na tinuruan ko, magnegosyo, tauhan ko eh ngayon, anim na yung motor niya eh. Ah, 30 years old siya, 32, ah, 33, kasi 35 ako eh. Pamangkin ko, 35 siya, ah, 33 siya, ako 35. Ngayon, tinuruan kong magnegosyo, Nag, ngayon nagnegosyo siya. Awan na ang Diyos, lima ang motor niya, may mga tauhan na rin siya. Anim yata yung tauhan niya ngayon. O ba diba? ganun lang, ang negosyo niya, prutas. O ganun lang sa negosyo. Makakain ka ng masarap pag may tiyaga ka. Alvin Lianirisas, good morning. Bro, i mo ang ating vlog, ang ating live. i sa, sa, sa yung, itag mo yung mga kaibigan mo para maraming makapanood. Kasi natutuwa ako, bumulusok yung ating subscriber sa YouTube. Still counting siya, pataas. Pataas siya. Kaya alimbawa, nanalo kayo. Nanalo kayo sa ating mga parapol. Ah, uh, actually yung ating page din sa Facebook, Jupiter TV din kung ano yung kung ano yung page natin sa YouTube, ganun din ang page natin dito sa ano sa ang channel natin sa YouTube at saka channel sa page sa Facebook page. Ganun din ang pangalan mga kaibigan. Oh. Nandito ako sa ano eh. Sa silong ko. Kaya medyo... Medyo nasa ilalim ako ng punong kahoy. Malawa kasi yung aking ano dito eh. Nakabili ako ng 1,000 plus lupa square meter. 1,000... 1,150 square meter dito sa ano silang nakabili ako ng lupa dito pinatayuan ko ng yung sa baba under construction under construction tapos tapos ito naman yung aking pinagawang bahay na ano pinagawang bahay na kasalukuyang under construction din pero tinitirhan ko na yan yan naman itong bahay na to ay ano yan kumbaga hindi talaga yan yung bahay na ano hindi talaga yan ang bahay na aking pinapatayo na ano kumbaga dahil ako'y nangungupahan sa mahabang panahon kaya sabi ko magparash ka nga ng, magparash nga kayo ng pagawa ng bahay dyan para makalipat kami kaya nagpapagawa ko ng bahay dito sa silang temporary temporary yan mga kaibigan dahil hahagipin, hag, ano, sa sakupin din yan nung ipapatayo nating bahay sa ano dito sa baba kasi malawak yung area ko dito eh. Pakalawak niyan, 1000 plus square meter yan eh. Tapos may x lot pa yan. May excess lot pa yan ating lupa. Hmm. Dahil sa mga negosyo yan, mga kaibigan. tiyaga caga akong nag-market. Ito si Ethan, Brad Ethan Asher, na-installan ko ng CCTV yan. Ang layo doon sa Rizal yan eh doon sa may lagpas pa don sa Antipolo Bukid salamat sa pag sa install ng CCTV bro di na siya tumawad pinasubrahan pa di na siya tumawad doon sa aking presyo pinasubrahan niya pa <coughs> oh Arisel Santos Sildes good morning salamat sa panonood Chris Maki aking Chris Mackey, si Bani good morning ah, hipag ko to si ano Chris Make kapatid ng asawa ko to good morning po salamat sa panonood opo yan nag -comment, comment na si Ethan Asher nagpa install sa akin ng CCTV yan 4 years ago nagpa install siya ng CCTV apat na taon ang lumipas James Vicente good morning oh I-share ninyo ang ating live. I-share sa inyong Facebook. I-share kasi malapit na tayo magpaparapol. Nagpe-prepare ako kasi pangit naman magpaparapol tayo, tayo-tayo lang. Pero napakarami ng subscribers natin. Pati yung Facebook page ko, umaangat na rin. Umaangat. Siguro kasi mag-live ako sa Facebook page. Kasi pag sa Facebook page ka, maraming mag advertise balang araw kung lulobi ng Panginoon aangat yung page natin Facebook page kikita din yan, dadami din ang mag advertise yan pag marami ang mag advertise talaga namang kikita tayo sa Youtube kikita din tayo sa ano kikita din tayo sa Facebook page oh. Abigail Cantel Magno Good morning Magno Family Salamat sa panonood Uh, Mark me my me mien Mark mien good morning inabot ko to si Brad nagtitinda noon ng daing ang um, maraming nakasaksi sa akin sa akin pagpapagal sa akin pagninegosyo ng tuyo napakaraming saksi diyan kung paano ako umangat mabilis ang pagangat ko dahil iyon nga wala tayong bisyo kasi kasi pag ako namahagi ng ano mga parapol papayuhan ko yung aking bibigyan na huwag magbisyo alisin ang bisyo sa pagninigusyo focus mahalin ang negosyo una manalangin sa Panginoon yan ang number one para ang pagninigusyo ay samahan Benji Byron Palma good morning opo a uh, family Shout out ba Byron Palma Palma Family, Poblasyon Mahayag Sambuanga del Sur Oh good morning akin tong pamangkin pamangkin ko to hmm. Maraming nakasaksi sa aking pagninegosyo sa aking pagpapagal simula nung 2010 Simula nung 2010 nagkaroon ako ng 48 na tao Imagine mga kaibigan hindi sa pagyayabang no <clears throat> nagkaroon ako ng 48 na sariling tao. Ha? Libre lahat, libre kain. Almusal, tanghalian, hapunan. Sweldo libre tira, libre istiin Malaki sweldo. Oh, iyan yung mga tao ko 2010 pa lang, marami na akong mga tao. 2010 pa lang, marami na akong mga sidecar. Marami na akong mga sidecar panlako dahil Nagumpisa yon padjak lang, nagpapajak lang ako sa pagtitinda, mga kaibigan. Nagsisigaw, kung ano man yung aking negosyo, sinisigaw ko yan, di ako nahiya. Tapos, isinishare ko din sa kinukuha kong tao dito, ganito ang pagtitinda, training. Lagi ako nag-training, lagi. Umabot ng 48 yung tao ko, ang ginawa ko na lang, taga-luto, taga-pamalingke. Abigail kantel Carissa de Jesus. Good morning. nagkapag subscribe na ba kayo sa aking YouTube? Charlie Vihano. Good morning, bro. Dagupan. Mula sa Dagupan. Bro, itag mo yung inyong mga kaibigan dyan, mga kapatid dyan. Itag mo. Para may chance din na manalo sa ating, ano, sa ating parapol. Kasi ito namang pinapasok kong pagsali ko sa YouTube, inaral ko, pagsali ko sa YouTube at saka Facebook, inaral ko, maganda talaga ang ano, maganda ang kitaan. Sabi ko, kung ay magbitaw ng pera dito, may balik, mag ng income. Ito yung matindi pa to sa networking, kasi ang networking, toto, ano, pero itong Facebook at saka YouTube, talagang malaki ang kitaan. Di naman siguro hahabulin ng BIR yung 250 to 500 na vlogger kung maliit ang kinikita niyan. Binabalita yan eh. 250 to 500 na mga vlogger hahabulin ng BIR sa bat. Kaya lang walang batas kaya exempted yung mga vlogger. Big sabihin kumikita ng milyon-milyon. Milyon-milyon ang kinikita sa YouTube. Sa akin naman sinusubukan ko pero ako nangangapital, nangangapital ako mga kaibigan. Mangangapital ako sa YouTube. Oh. Linggo-linggo ako magpapa lolo Oh. <clears throat> si George Barohabo, ito nagigintauhan ko sa tuyuan. Saksi ito sa sipag na ating binitawan. Ikaw ba nakapag-subscribe ka? ito, tauhan ko to sa ano, pag pagnenegosyo ng tuyo. Talagang masipag din 'yan sa paglalako ng tuyo Yan Isayan sa mga tauhan ko Brad George Good morning Oh mag-subscribe tapos i-share sa inyong wall Oh mag-subscribe sa YouTube tapos siyempre mga ka-friend wag wag yung wag yung subscribe lang i-click niyo yung bell i-click niyo ang bell yung parang kampana na maliit I-click nyo yun. Not notification bell ang tawag doon. I-click nyo. Pag ma-click nyo, mag-notification sa inyong cellphone. <coughs> <Ha. clears throat> Kasi tayo, nagtuturo tayo ng negosyo. Siguro naman, ako naniniwala Nanawagan ako na panoorin ninyo ang aking vlog about sa mga negosyo kahit mani lang. Itinuturo ko. Pero maari kayong makaahon sa kahirapan. Ang dami ng yumaman sa tuyo, ah, sa sa mani. Mga kaibigan, ang daming yumaman diyan. Hmm. Kaya yung mga nagmamani, nakikita niyo sa mga kanto-kanto sa Metro Manila. Hindi po may ari 'yan, mga ka-friend. Tulad 'yan sa strategy ko na pag pag may pwisto, kukuha ng tao, maglagay ng tao doon. Tapos hanap uli ng pwisto. Pag makahanap ako uli, maglagay uli ako ng tao doon, magpagawa. So ang may-ari ng mga manian, patulog-tulog lang yan, naka-aircon yan. Patulog-tulog, nakabili na ng mga lupa, nakapagpagawa na ng bahay. Oh. Ako, hindi naman ibig sabihin na nagtuturo ang sa akin lang mga kaibigan kahit pa paano, yung mga oras ninyo masinop yung mga oras ninyo ma ma-maximize kasi ang ginagawa ko magbigay ako lang ng idea sa inyo kung ang oras ninyo ay namamasukan kayo hawak kayo sa liig ng isang company sa mahabang panahon pero ang kita ninyo na obserbahan nyo naman na tagilid ang laban tagilid ang inyong kita o di alam nyo na ang gagawin nyo. Ako, nagbabahagi para magising kayo. Magkaroon kayo ng interes. Magkaroon kayo ng interes sa pagninigusyo. Kasi alam ko, masarap sa pakiramdam yung ang mga anak natin. Mga anak natin na ibigay yung gusto nila. Kahit papaano, nabilihan mo ng damit, magandang damit. Yung mga anak natin, nabilihan mo ng damit, tuwan-tuwa yan. Masarap din sa kalooban natin pag ang ating mga anak natutuwa na binigyan natin ng mga damit. Bili binilihan natin ng kahit papano masarap din na pagkain. Oh. Kaya ako nag-advise mga kaibigan, mga ka-friend, nag-advise ako na magnegosyo. Kahit maglako, in-advise ko maglako kayo ng ano. <coughs> turon, maglako kayo ng turon mga nanay. Oh. Mga nanay mag magano ano kayo ng turon, magtinda ng turon, kamutikyo, kayo, banana -kyo. Magluto kayo ng pabinti-binti, -binti, binting turon, binting kamutikyo binti na ano, banana kayo. Binti piraso, o bawat isa, tutubo ka ng limang piso, kung ibinta mo, sampung piso. Kalahati ang tubo dyan. oh. dahil kalahati ang tubo dyan, mga ka oh sa sa isenta piraso tutubo ka 300. Mm, di kung namamasukan ang mister mo 500 yung kita minimum rate Manila rate or provincial rate 373. O kahit papaano makakatulong ka. oh <clears throat> Madali lang kasi eh, ano yan mga kaibigan eh. Madali lang i-maximize yung oras pag pinagpinaplanuhang mabuti. Hmm. Kayong mag-asawa, mag-asawa, mag-usap-usap. Huwag niyong idahilan na may bata o kung may anak kayo na maliit o pwede namang yung biyanan mo. Biyanan mo, makisuyo ka, swelduhan mo din. Ma, baka pwedeng pwedeng bantayan mo muna itong apo mo. Bibigyan na lang kita dahil mag, maglalako ako ng ano merienda o kakanin. Maglako ako pang, para makatulong sa ano. Kasi naobserbahan namin talagang sa limang, labing limang pagsasama namin ni mister, wala talagang kinikita. Di kami makakatulong sa'yo. O ganun. Diba? Di kami makatulong sa'yo ma. Kaya baka pwedeng makisuyo. Ikaw na muna magbantay o pamangkin mo na walang trabaho. O, tulong-tulong yung pamangkin mo pag tulog ang bata tulungan mo ko mag mag sa paninda swelduhan mo din pag maganda ang kita swelduhan mo rin yung pamang pamangkin mo 300 oh, kung kikita ka ng 600 di nakakatulong ka sa mister mo oh. kasi yung ibang mga nanay malaki naman ang alawan sa ano eh oras eh marami namang alawan sa oras para makapagnegosyo eh magsikap tayo. Kasi ngayon, pahirap ng pahirap yung panahon. Pahirap ng pahirap yung panahon ngayon. Pamahal ng pamahal yung bilihin. Hmm. Pamahal ng pamahal yung bilihin. O, yung ibang bansa, tingnan nyo naman, ang gasolina ngayon, 60 na mahigit. 60 pesos na mahigit. Ang diesel, pamahal ng pamahal. Bakit? Dahil sa pandemic. O, oh, sabi nung ibang bansa. Kaya na kami nagmahal kasi nagmahal din yung bigas namin. Bumibili kami ng tubig, bumili kami ng bigas. Mga prutas galing sa ibang bansa. Eh mahal ang pagbili namin kaya ang kalakal namin langis, di mahalan din namin ang langis dahil para makapatas lang. Para makapantay, para makaahon ang bansa namin. Ganun eh. Ganun ang nangyari ngayon. So ang apektado, yung mga maliliit na tao, yung katulad natin na mga mahirap lang, iyon yung naghihirap masyado, iyon yung nasagasaan masyado sa pagtaas ng bilihin. O, so ano ang gagawin natin? Anong opsyon natin? Wala naman tayo maasahan sa gobyerno na tulong, tulong. Wala naman eh. Walang iba tayong maaasahan kundi ating sarili. Una sa Panginoon, yon ang magbigay sa atin ng pag-asa. Tapos, sa pagninegosyo, yon talaga ang ating discarding gagawin para yung ating pangangailangan matustusan. O, oh, Wilma Puno Infante, good morning. Salamat sa panunood. <clears throat> Dennis Tumamaw, good morning. Salamat sa panunood. Oh, ako nagtuturo ng mga negosyo, maliit. Maliit pero maano 'yan? Maliit na mga negosyo yung itinuturo ko kasi 'yun yung aking pinagdaanan. Maliit nga. Oh, pero kita mo naman ngayon. Kahit pa paano nakabili tayo ng mga sasakyan. Nakabili tayo ng mga bahay. Nakabili tayo ng mga lupa, mga property. Oh, saan nagsimula? Oh, sa maliliit na negosyo. Sa maliliit na negosyo. Diba? Di ba? Hindi naman, wala namang maniwala kung nagsimula ako sa malaki. Nagsimula ako sa napakaliit. Marami namang saksi na di naman ang mga magulang ko napakahirap din. Oh, labindalawa kaming magkapatid. Minaximize ko lang yung oras sa pagninegosyo talaga mga kaibigan. Maraming saksi. <clears throat> Ito, nag-comment si Joseph Velasco. Isa yan sa aking mga tao noong 2006. 2006, tauhan ko na yan. Nagtitinda ako ng kalamaris. Nasaksihan niya ako, matulog ako alas 11 ng gabi. Ang gising ko alas 2 madaling araw. Kita nyo naman mga kaibigan. Nakita nyo naman Imagine niyo naman mga kaibigan, mga ka-friend. Sinishare ko sa inyo para hindi para ipagyabang. Para hindi ipagyabang, kundi ibabahagi ko sa inyo na pwede nating ma ang ating oras. Pwede tayong magnegosyo, sisinopin ang oras. Oh. Rodel Estrira Kilaton, good morning. Bro, good morning. Oh, i-share ninyo ang ating ano ngayon, bro, ang ating live. Pag-share nyo, may tag, di itag mo ang mga kaibigan mo para makapanood. Maraming chance na manalo pag maraming subscribers. O, oh, ako sa pagninigusyo ko mga kaibigan, 20 anyos pa lang ako nagninegosyo na ako. 20 anyos. 20 years old ako nagninegosyo ako. oh, dahil 15 years na ako sa ano eh. 15 years na din ako sa iglesia. 15 years na din ako, awa tulong. Mag, mag, 16 years na ako sa iglesia. Natuto akong sinupin ng ang uras, i-maximize, hindi ako nagpapatamad-tamad. -pa uh, 15 years ago, 20 years old pa lang ako. Oh, 20, 15 years old ako, meron ako mga tauhan. Ito si Joseph. Ito si Jewel Lepete, nag -umen. Mga tauhan ko, 2006 pa. 20 years old pa lang ako, may meron na akong anim na tauhan na tagalako ng tuyo. Imagine, mga kaibigan, yan, nandyan naman yan sila. Ang tulog ko, alas 11 ng gabi. Ang tulog ko, alas 11 ng gabi. Ang gising ko, alas 2 ng madaling araw. Bakit alas 2 ng madaling araw? Nagpapadyak na ako. Papunta sa palingki. Namimili ako ng pusit namimili ako ng kalamares para aking itinda, aking hiwain, itinda. Itinda sa aking mga tao, limang tao ko na tindero. Hmm. Ako ang mag-prepare lahat, pagising ng mga tao, makaready na yung kape. Ako na mismo ang nag-prepare ng Ako na mismo ang nag sa kanilang mga kape, pang-almusal para paggising, pag ano, tinda na lang. O yan lang. Minamanage ko maigi. inahawakan ko sila ng mabuti ang aking mga tauhan. Kumbaga, nasaksihan nila ang aking tulog alas 11 ng gabi. Magising ako alas 2 ng madaling araw. Apat na oras, tatlong oras lang ang tulog ko, mga kaibigan, sa pagninegosyo. Kita naman, awa ng Diyos, labing limang taon ang lumipas. O, inani ko na yung aking sipag. O, inani na. Kasi sa aking pag binitawang sipag, talagang balang araw, aani ka. Huwag hmm. Wag yung, wag niyong pakinggan yung mga negative side sa palibot. Bakit? Palibot mo, pag uras naman na kailangan, kailangan, mo na talaga, <clears throat> oras mo na talaga na kailangan mo, di naman, ano, ikaw din ang mama problema kaya wag mong pakinggan yung mga negative side. Ah, sa negosyo, ganito yan. Kaibigan ko, na bankrupt. Kasi, mga kaibigan, hindi ka talaga mababankrupt. May mga, may mga style, may mga strategy sa negosyo na, wag ka, na hindi ka mabankrupt. Uh, may mga strategy dyan na hindi ka mabankrupt talaga. Unang-una, manalangin ka sa Panginoon. Oh, uh, manalangin ka sa Panginoon sa negosyo mo. Pangalawa, yung pag-ibig mo sa negosyo pag-ibig mo sa negosyo yung kapital pag ikaw na nalangit sa Panginoon yung kapital kusa na lang yan darating sa'yo magulat ka na lang na naglambing ka sa kapitbahay mong mayaman baka pwede nyo kaming mapahiram katukin ng Diyos yung kaloba nun o sige pahiramin kita 20 mil o ganun lang yan basta manalangin kayo bago ang ko naman dito mga kaibigan makapag ano tayo makapag hanap buhay tayo ng maayos para sa ating pamilya Jovi Gabriel good morning ah Jovi hello po 18 years old po nag start ako ng business 3,500 po starting ko direct selling gaya ng Avon Awan ng Diyos anlaki ng tubo basta masipag lang talaga opo salamat sa Diyos Jovi Gabriel sa pag sharing <clears throat> sa pag mo sa iyong experience. Oh. <clears throat> sa pagbahagi. Yan, magandang komento ni sis. Oh. Lakas lang ng loob, mga kaibigan. Ako ay nagtuturo ng mga negosyong maliliit na kahit papaano yung ating sambahayan, ating pamilya, hindi ba, kasi alam nyo naman, mga kaibigan, pag ang tao, mag-asawa, pag walang pera, hindi, hindi, ano eh, Although nandoon na yung pangakong sinumpaan na sa hirap at ginawa. Pero marami sa observation ko sa mga palibot, sa aking mga nakita. Mahal na mahal naman sila, nagmamahala naman sila nung una eh. Mahal na mahal nila ang isa't isa. Mahal na mahal. Pero dahil sa kakapusan ng pananalapi, kapos palagi, mainit ang ulo eh. Mainit ang ulo ni mister. Aburido ka kasi pag kapos. Alambawa, bigyan ko kayo ng alimbawa. Mga anak mo, umihiling, hindi mo maibi maibigay. Masakit sa atin yon mga kaibigan, mga ka-friend. Masakit sa magulang, yung hinihiling ng iyong anak, na hindi mo maibigay. O, oh. ba diba? Ikaw, namamasukan ka ng katulong. Namamasukan ka ng katulong, masarap ang kinakain mo. ini mo ang mga anak na nasa bahay eh. Masakit kalooban mo eh. Ako masarap ang kinakain ko pero ang aking anak nasa bahay ano na kaya ang ulam nila o di ba Bakit ka na mamasukan ng katulong nagtiyaga ka sa 3500 ang isang buwan o ano ang mabibilin niyan mga kaibigan Ako nga mga katulong ko kasi ako ang teknik sa aking negosyo mga kaibigan mga ka-friend ang teknik sa aking negosyo ibinigay ko ang tamang kaupahan, tamang sweldo sa aking mga taohan. Ang sweldo ng aking mga tao ngayon, 800, isang araw. Libre barracks, libre, libre libre kuryente tubig, libre tirahan. 800 per day. 800 isang araw ang pasweldo ko. 700 isang araw ang pasweldo ko. Hmm. 650 ang pasweldo ko, lagpas-lagpas. Kasi iniisip ko kung ako 'yung magpapasweldo nang maliit. Na-experience ko na ang maliit na si sweldo, walang marating eh. Kaya iniisip ko, bahala na ang Panginoong Diyos na magbigay sa akin ng pandagdag sa pasweldo. Basta ibigay ko 'yung tamang pasweldo sa aking mga tao. O, malaking pasweldo ibigay ko. Ibigay ko sa tamang panahon, sa tamang oras. Pagdating sa silduhan, ibigay ko. O, ganun ang prinsipyo ko sa aking katulong ko. Mga katulong ko, mga kaibigan, 15, 15 mil ang isang buwan. O, may dalawang araw pang dio para makita ang kanyang pamilya. 15 mil. 15 mil ang isang buwan. Ganyan ako magpasweldo kasi hindi sa pagyayabang ha hindi sa pagyayabang. Yan, isa kasi yan, sa itinuro ko sa inyong diskarte, kung bakit giginhawa ang pamumuhay mo. Kung hindi ka kuripot sa mga tauhan mo, hindi ka kuripot, hindi ka parang, parang ang, ang inaano mo na pira. Kaya, <clears throat> siguro mga kaibigan, sa aking pagninigusyo, sa aking pagninigusyo, isa yan sa mga teknik na mga tinuturo ko sa inyo mga kaibigan sa aking pagninegosyo hindi ako magpapasweldo ng mura oh. hindi ako nagpapasweldo ng mura sa aking mga tauhan kasi alam ko kung pasweldohan ko sa ganitong kalaki mga tauhan ko din naman ang mga nakapag-aral eh halos, halos elementary lang din eh mga elementary pero naranasan nila yung 700-800 isang araw naswildo dito sa akin. Oh, di ba mga kaibigan, isa yan sa sikreto ng aking pagnegosyo. Isa yan sa sikreto sa aking pagnegosyo kung bakit lalago ka. Pag nakita naman kasi ng Diyos na maano ang loob mo sa mga tauhan, hindi mo ginigipit, hindi ka baswapang sa pira. Ang kadalasan kasi, yung ibang mga negosyante, hindi nila namamalayan hindi nila namamalayan na kaya sila umaman dahil ginigipit nila yung mga tao nila ginigipit nila ang kanilang mga tauhan hindi nila alam yung pinagawa nila ng bahay nila pira ng mga tao yon bigyan ko kayo ng halimbawa kung bakit pira ng tao yon halimbawa mayroon isang negosyante ang negosyo niya grocery ang pasweldo niya, 3,000, 3,500 sa, sa buhay niya. Marami kayong experience niyan. Nasa palibot niyo yan, mga kaibigan. Oh. Nasa palibot niyo, nasa palibot ko, nasa palibot natin yan. Marami yan na mga taong nanggigipit. Kaya umaasinso, nanggigipit sa mga tauhan. Hindi nila pansin na yung pagpapagawa nila ng bahay, pira, lakas ng mga tao nila na ginigipit nila sa pasweldo. Hindi naman sa ano ko ha. Kasi kaya ko naman din sinasabi ito para naman magising din yung magising din yung ibang negosyante na kuripot magpasweldo sa mga tao. Hmm. Kasi ako magpapasweldo 800, 700. Yan ang pasweldo ko. Isang araw, libre pa baraksyon, kuryente, tubig. Oh. Pero yung ibang mga negosyante, hindi nila napansin samantalang ang yaman-yaman na nila, no? Pero ang pasweldo sa kanilang boy, 35, 4,000. Matindi pa kung manirmon. Yung 4,000 na binigay mong pasweldo, 150 lang yan eh. Oh, 120 lang yan. 130 lang yan isang araw. Anong mabibili doon? Habang buhay mong alipin, 3,500 lang ang pasweldo mo. Dapat 10,000 pataas gawin yung 15 mil ang isang buwan sa mga houseboy sa mga ano nyo sa mga katulong nyo yumaman naman yumaman kayo yumaman kayo dahil sa mga tao dapat paswilduhan ng maganda ang mga tao oh. kasi pag ako'y kuripot magpaswildo 300, 350 300 sobrang yaman ko na ngayon kasi Masisinop ko hindi ko ano yon iniisip ko eh lumagay ako sa kalagayan ng mga tauhan oh. 'di ba anong mabibili doon sa ano anong mabibili doon mga kaibigan sa 150 yung mga ano karamihan na nagpapasuweldo ng liman libo, houseboy ano yan eh hindi makatao yan wag ka na lang ang haba-haba, maliban na, maunawaan, maunawaan kita kung baguhang negosyo ka, nagsimula pa lang. Pero sampung taon ka, sa, ka na sa negosyo, ang pasweldo mo sa mga tao mo, 5,000, 160 lang, isang araw, hindi makatao yan. Lumagay ka, ikaw na amo, lumagay ka sa kalagayan ng tauhan mo. Para ma-experience mo, kung may mabili ka sa 150. 160 per day. Hmm. Kaya yung ibang mga nag mga negosyante nakapagpagawa ng bahay, may 10 tao nakapagpagawa ng bahay, dapat tingnan, tingnan niyo yung pagpaswildo niya sa mga tao. Hinihingi niya yung lakas ng mga tao para makapagpagawa ng bahay. Hindi niya napapansin 'yon. Binabarat niya yung mga tao niya sa paswildo para sa pangsarili. Eh si Jupiter, awa ng Panginoon, natuturuan ako ng habag natuturuan ako ng pag-ibig sa mga tauhan paano magdala ng mga tao paano makikisama sa mga tao oh ganun 'yon mga kaibigan lovely pio good morning salamat sa panonood oh Magandang umaga. Mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. Oh. Bakit ang tanong, bakit ako magpapa bakit ako magpaparapol ng malaking halaga? Bakit ako magpaparapol ng malaking pera? Kasi mga kaibigan, ang content ng ating vlog, ang content ng ating uh, channel, mga topic ay about sa mga negosyong mga maliliit mga maliliit na mga negosyo na pwedeng aahon nakatulad ko kahit paano nakakaahon awa ng Diyos nakakaahon no Ang konti bakit ako namigay yun yung tanong eh Bakit ako namigay kasi dahil ang content ng aking vlog ay about sa mga negosyong maliliit para sa mga mahihirap Oh Naisip ko dahil ang pagpasok ko naman sa aking YouTube at saka Facebook pagpasok ay negosyo naman. Bakit mga kaibigan? Ito sasabihin ko sa inyo tapatan. Ngayon bumulusok ang aking negosyo dahil sa Facebook. Ha? Dahil sa Facebook. Kaya ang Facebook malaking bagay para sa akin. Diyan ako matindi ang bulusok ng aking ano, ng aking ng aking kahit papano ng aking pera. Oh, bakit? Yung, dahil yan sa Facebook, yung Facebook napakalaking bagay para sa akin yan. Napakalaking tulong. Kasi dyan ako kumuha ng mga pagmamarket sa mga bahay, sa mga subdivision, sa mga, sa mga kumpanya. Dyan ako ko nakakuha ng mga Diyan ako nakakuha ng mga project na mga malalaki, mga kaibigan. Kaya na-inlove ako sa online business. Kahit CCTV, aktual na ini-install ko, pero sa online ko, minamarket yan. Oh. Tapos, sa YouTube, oh, bakit ako namigay ng pera? Kasi, ang pagpasok ko sa YouTube, mga kaibigan, negosyo pa rin yan. Negosyo. Ang, pa, ang ano ko, ayaw ko naman mag, magpaka-plastic ako, no? Mahalataan nyo naman, nag-invite nag, ano invite ako ng mag-subscribe, eh mahalata nyo naman na nag-invite ako na mag-subscribe kayo sa aking YouTube. Kasi ang purpose nun, kikita ako. Oh. Kikita ako sa pag-subscribe nyo sa aking YouTube channel. Sa pagtangkilik ninyo sa aking YouTube channel. Kung luluobin, aabot ng isang milyong subscriber. Maganda ang kita niyan. Milyon-milyon ang papasok pag umaabot ka ng ganon Dahil ang ating content, medyo hindi naman tayo dihado. Sa ibang vlogger, ano? Hindi naman ang content natin pang kabuhayan. Tulong talaga sa mahirap. Lalo na, ako yung magpaparapol. Naisip ko kasi, mas maganda siguro kung pumasok lang din ako sa YouTube, di kakaririn ko na. Magbibitaw na ako ng pera para pamahagi, para yung matutulungan sa parapol magkaroon ng negosyo. Negosyo, nakukuha din ng negosyo doon sa itinuro din natin sa YouTube. Yung inupload ko sa aking YouTube channel. O, marami akong tinuro doon sa aking YouTube channel na mga negosyo. Marami pa, hindi ko pa naituro yung pagpuprutas. O, hindi ko pa naituro yung pagpuprutas. Yung pagtitinda. Tapos, isusunod ko pa yung yung pagninegosyo sa mga <clears throat> pumasok din ako sa government, mga barangay. Pumasok din ako sa government, ituturo ko din sa inyo, kung papaano. Kung papaano pumasok sa mga government. Kasi dinaanan ko din yan. Umaano din ako sa mga solar, ituturo ko din sa inyo. Mga solar, sa mga bahay-bahay, mga solar, ituturo ko din sa inyo yan. Negosyo. Itong CCTV, ituturo ko din sa inyo itong data cabling structure sa mga call center sa mga call center sa mga opisina ituturo ko din yan sa inyo mga kaibigan lahat ng aking mga negosyo kasi ano ako eh pa, paano ano ako ng mga negosyo marami akong negosyong isi-share sa inyo mga kaibigan lahat ng mga negosyo ko hindi ko ipagdamot para pare-pareho tayo makaahon pare-pareho tayo makaahon sa kahirapan Oh. Hindi tayo nagbablog para para wala lang. Para pasikat lang. Hindi. Nagbablog tayo, negosyo. Nagbablog ako, negosyo pa rin mga kaibigan. Pagpasok ko. <clears throat> Pagpasok kaya nga magbitaw ako dahil wala akong talent. Anong ipagyayabang ko? Wala. Wala tayo, kaya ako'y pumasok sa YouTube, negosyo pa rin. Oh, kasi pag may pag maubos yung aking pagtuturo ng aking negosyo, sariling negosyo, ituturo ko, pag maubos yan, lalabas naman ako sa iba-ibang mga tao, sa iba-ibang negosyo. Halimbawa, yung hardware, mag-interview ako ng hardware, may ari ng hardware, kung paano niya napalago yung negosyo niya, interviewin ko, di-upload ko, di kayo, matuto, matuto kayo, magkaroon kayo ng idea. O pag ano, pupunta ako sa ano, sa pupunta ako sa mga nag-auto supply, mag interview ako ng auto supply kung paano magnegosyo sa auto supply. Yan yung content ng ating vlog para sa mga negosyo, magtuturo, magtuturo ng mga negosyo. Pero kung luloobin ng Panginoon, dadami ang ating subscriber, mag-generate ng income. Eh, baka yung ating parapol, palagi na yan eh. Kasi pag kumita, pag palarin ka sa YouTube kasi milyon-milyon kikitain mo dyan. Oh, baka, baka ang mangyari, kung lulobe na lalago yung aking pag-YouTube, tuloy-tuloy din yung ating pamamahagi. Kasi ang limit, may limit yung aking pamamahagi hanggang ano lang yan, lobe ng Panginoon hanggang 25 months lang akong mamigay hanggang 25 months weekly mamimigay tayo ng tagsa sa limang tao 10,000 bawat isa oh mag-subscribe lang mag-subscribe des de leon good morning alvin askuna good morning mag-subscribe kayo tapos i-invite ninyo ang inyong ano inyong mga kaibigan I Invite ninyo ang inyong mga kaibigan na mag-subscribe. Tapos wag lang wag lang subscribe mga kaibigan. Wag lang subscribe, i-share ninyo. <coughs> i-share ninyo. Tapos wag lang share. Panoorin ninyo yung mga negosyong diniskas ko doon. Yung mga motivation mga kaibigan, mahalaga sa isang negosyante yun, motivation. Yung pagpapalakas ng loob. Yung pagpapalakas ng loob. Mahalaga yon sa pagninegosyo. Kasi pag hindi ka prepared sa pagninegosyo, ang sarili mo dapat i-prepare mo sa pagninegosyo. Kasi balang araw, pag hindi ka prepared, sarili mo mismo, sarili mo mismo yung mag-down sa negosyo mo. Oh, ma off ka sa negosyo mo. Oh, ma off ka sa pag sa sarili mong negosyo, pag hindi ka prepared. Kaya kailangan i-prepare ninyo ang inyong sarili sa pagnenegosyo. Para ihanda ninyo ang inyong sarili sa pagnenegosyo. Oh, Mario Flores, good morning. Nakapag-subscribe na ba, bro? Christina, good morning. Salamat sa panonood. I-share ninyo ang ating live, ang ating uh, YouTube channel para makapag-invite. Awa ng Diyos ngayon, bumubulusok yung ating subscribers. Still counting, tuloy-tuloy. Ang ating tuloy-tuloy yung aking subs subscribers. Tapos, isa pang maganda doon, isa pang kagandahan ang ating watch hour ay tumataas. Ibig sabihin, mga kaibigan, sa tulong ninyo, tumataas yung sa watch hour. Ibig sabihin, sa tulong ninyo, panunood, nanunood din kayo sa vlog, nanunood din kayo sa mga video, sa mga vlog natin, nanunood din kayo. Pinapanood din, tinatangkilik din ang ating vlog kasi tumataas yung watch hour ng ating vlog. Christina, pa shout out good morning sis. O di ka na hatiran mo ko ng ano, yung negosyo mong kakanin ito si Christina. Ito si Christina. Masarap magluto to, maraming alam na luto to. Mga kakanin nito ang sarap. Mga kakanin niya ang sarap. Maraming style na luto 'yan. Madiskarte din 'yan, negosyante din 'yan. Oh. Magano kami, kontakin mo si sis para makapag-order ng masarap na merienda. Naghatid ka nga sa malayo eh, na pa kami noon. Dito magkadikit halos magkadikit na lang tayo, di mo na kami hinahatiran. Oh, sis Christina, hatiran mo kami ng merienda. Oh, Kit Padi. Kit Padi, good morning. Salamat sa panunood. Mag-subscribe at i-share ang ating live. Oh. <clears throat> nandito, nandiyan, i-share ninyo, uh, i Oh. I-share ninyo ang ating live. I-share ninyo ang ating live para ako nagtuturo para makakasurvive lang tayo. Makasus, makasurvive tayo sa pandemic lalo't ang panahon ngayon, pamahal ng pamahal ang bilihin. Biro mo. Biro mo, ang presyo ng baboy ngayon, mas malaki pa kaysa sweldo mo. Isang kilong baboy, malaki pa sa sweldo mo. O, diba? Christina, ito, nag-aalok na siya ng mga, ano, ng mga lechon de leche. O sige, sige, eh, ano mo si kontakin mo. <clears throat> kontakin nyo si para makakain tayo sa merienda. Yan ang kagandahan kasi pag may negosyo ka mga kaibigan. Mga masasarap na pagkain kahit paano matikman mo bago ka mawala. Bakit? Alam nyo mga kaibigan, huwag tayong plastic, no? Hindi naman tayo plastic eh. Ako hindi. Nasubukan ko yung walang-wala talaga eh. Kasi ako taong lokal ako eh. Taong lokal ako halos isang taon akong walang trabaho nakatira sa lokal. Makakain lang pag may doktrina. Talagang napakahirap para akong lumulutang sa hangin sa sobrang gutom. Ayuno sa pilitan. Kaya kaya ano eh mga kaibigan, stress ako palagi eh. Stress. Maram pag ikaw kasi walang ginagawa, no? Pag ikaw Totoo talaga yung nasa Biblia eh. Pag ikaw, walang ginagawa sa buhay, ma-entertain mo. Papasukan ka ng papasukan ng masama sa isip mo. Ma-entertain mo ang pagpasok ng masama sa isip mo kasi wala kang ginagawa eh. Hindi ka busy, pero pag busy ka, nagnegosyo ka, magpasok ng magpasok ng masamang isipin yung kaaway, yung kalaban, yung kaaway magpasok ng magpasok ng masamang isipin sa iyo. Di mo ma-entertain dahil busy ka sa gawain, busy ka sa trabaho, busy ka sa negosyo. Pero pag ikaw patamad-tamad, wala kang ginagawa. Maraming pumapasok. <coughs> maraming pumapasok sa isip mo. Ma-entertain mo 'yon kaya karamihang tambay na di-depress, na stress Bakit? Sinalpakan ng sinalpakan ng masamang isipin ng kalaban. Nung pinasukan ng pinasukan ng masamang isipin, dahil tambay, ini-entertain. Oh, dahil ini-entertain, na-depress, na-stress. Oh. Pero pag ikaw, busy ka na, busy busy ka sa trabaho, bising busy ka sa trabaho, may mga ialok sa yung mga tukso, mga pang-uudyok, di mo, di mo, ma-entertain ma yan. Wala kang time na i-entertain. Oh. <clears throat> oh, yan. Christina. Oh, nagtitinda siya ng mga kakanin. Si Christina, nagtitinda. Isa siyang mother. Isa siyang mother na nagsusumikap din. Hindi siya patulog-tulog lang sa bahay. Hindi siya patulog-tulog na naghihintay kay mister Kailan darating. Na alam naman na kaunti lang ang kita ni mister Di makasapat. Pero ito, ginagawa niya ay nagpuporsigis yang makakatulong. Oh, yung mga pagluluto kasi mga kaibigan na pag-aralan 'yan. Oh. Yung pagluluto na pag-aralan. Lalo na yung banana kyo, barbecue, turo na pag-aralan 'yan, madali lang. Isang oras lang matuto ka na diyan eh. Kung may interest kang matuto. Pero pag ikaw ay natatakpan sa katamaran o talagang habi mo na yung ano, katamaran, magbago ka simula ngayon. Ayusin mo na yung sarili mo. Tulungan mo si mister. Alam nyo mga kaibigan, si mister pwedeng ano yan eh. Pwedeng mamaksimay. Salimbawa si mister janitor. Kasi ginagawa ko na. Bakit ko ituro ito? Kasi ginagawa ko na. Ako janitor ako sa isang kumpanya sa charter chemical sa Pasig. Pag-uwi ko, bagong asawa ko. Pag-uwi ko, ako ang naglalaba pag-uwi ko ako ang nagluluto. Oh. Si Mrs. kasi may trabaho din si Mrs. Hindi ko pinapatrabaho gawaing bahay yan eh. Ako ang nagtatrabaho gawaing bahay. Nagja-janitor ako sa araw. Pagkagabi, nagluluto ako. Tapos naglalaba. Madaling araw ako magising, maglalaba. Pagkag-uwi ko sa hapon, nagluluto, nagpre-prepare ng pagkain. O kaya ni Mr. yan. Tapos si Mrs naman gagawa ng paraan. Gagawa ng paraan si Mrs na maghanap buhay din para makakatulong. <coughs> o ba, diba, mga kaibigan? Para makatulong kay kay Mister, si Mrs. Para makatulong si Mister si Mrs kay Mister. Ikaw Mister, may trabaho ka pero kaya mo pang i-maximize yung oras mo. Ikaw ang maglaba ikaw ang magluto para sa si misis, misis magluluto ng turon magluluto ng turon magluluto ng banana kayo maglalako o de, pareho kayo kung may anak may anak kayo mapag-aralan din yan kung may anak kayo oh, kausapin mo si Bianan Bianang kami gustong makatulong sa iyo ng financial tulungan nyo rin kami sa ngayon kasi ta, ako ay ko, mag-uumpisa ako ng negosyo, maglalako ako ng turon, banana kyo, kamote kyo. Baka pwedeng itong apo mo, ikaw muna. Para pag uwi ko, may pagkain tayo na masarap. Ma mabigyan din kita. Ganon. Nasa pak pakikipag-usap yan. Bilang mag-asawa, nasa pakikipag-usap yan. Kayo mga mister, ako nagja-janitor, ako ang nagluluto, ako ang naglalaba, ako ang naglilinis ng bahay. Tapos pag buong mag-aaraw, nag -ano ako, nagja-janitor ako, nagtatrabaho ako, kaya, minamaximize ko yung oras ko. Minaximize ko yung aking panahon. Minaximize ko yung aking oras. O. Oh. ba? Diba? Si misis nakakatulong sa akin, nagtatrabaho din siya. O oh, kumo pareho kaming may trabaho, wala pa kaming anak. Oh. Di, bumuhilo kami bumuhilo kami paano makakaipon paano makapag-ipon ng mga kapital kaunti o, awa ng Diyos balang araw pina-resign ko siya o, manager siya sa isang malaking kumpanya o, na bangko manager yung misis ko pina-resign ko o, sweetheart my lab lab ang tawagan namin mag-resign ka dyan hindi ko siya pinarisain para pagawain sa gawain bahay. Pinarisain ko siya para sa bahay lang. Tulong-tulong lang sa akin. Assistant ko, ganun. Oh. Tapos yung mga anak namin, may mga katulong naman ako. So hindi siya ganong pagod. Pinarisain ko siya para ano, assistant ko lang. Inuutusan ko, ganun, sa pampersonal. Oh. Nasa pag-aasawa yan, kung ikaw ay mag may balak na umahon, umasinso. Kasi ang pira, sanggalang yan eh. Ang pira talaga, sanggalang yan. Marami kang mabuting magagawa dyan sa pera, Kaya ano ang gagawin mo? O kung may time ka, di i-maximize mo yung oras mo para ikaw ay kumita ng pira. Oh. ba? Diba? Omer, pamintuan. Watching, good morning. O ba diba, mga kaibigan? mag-subscribe kayo tapos i-share ninyo sa inyong mga pamilya, sa inyong mga kapatid na sa ibang lugar. I-share ninyo. <clears throat> itag ninyo ang inyong misis, i-share ninyo tapos itag ninyo ang inyong mga kaibigan, mga kapatid, mga mga anak na may YouTube. I-share, itag ninyo kasi once na ikaw ay ay subscribers automatic kasali ka sa kasali ka sa rapol automatic kasali ka sa rapol kasi pag oras na ikaw nanalo hindi ka subscriber sa youtube ano ka tagilid reject yung iyong ano reject yung iyong panalo yan ang requirements natin malapit na tayo, lulobi ng Panginoon, malapit na tayo magpaparapol. Di man kaya palarin sa unang parapol, sa susunod na parapol. Linggo-linggo tayo magpaparapol. Oh. Di man kaya mananalo sunod, baka sa sunod, baka sa sunod. Wala naman kayong bibitawan eh. Wala naman kayong bibitawan. Wala kayong pirang babata. I-click nyo lang yung pag-subscribe. Subscribe lang kayo sa aking YouTube. Yun lang. Wala naman kayong bibitawan. Madali lang naman mag-subscribe. I-click nyo lang. I-share nyo lang. O. Oh. ba diba, mga kaibigan? So siguro mahaba-haba na yung aking live. Salamat sa inyong pagtangkilik sa aking YouTube channel. Bumubulusok yung aking YouTube channel. Tumaas yung kanyang subscribers. 1,000 plus na mahigit. 28 days pa lang yung ating YouTube channel for 1,000 plus. 1,000 mahigit na yung subscribers. At ako'y naniniwala na pinanood nyo din dahil tumaas yung watch hour. Yung oras sa panunood sa aking, <clears throat> sa aking YouTube tumaas. Ibig sabihin, tinatangkilik ng aking subscribers ang ating vlog. Ibig sabihin, pinapanood nila ang ating vlog, ang ating video, ang ating pagtuturo. Kaya, <coughs> kayo, panoorin nyo din. Panoorin nyo din ang ating mga video sa YouTube. Panoorin nyo. oh. Roder Semblante Sincero. Ang ating content, good morning, good morning sa'yo, Rodel. Ang content ng ating vlog, ay pagtuturo ng mga maliliit na negosyo. Pagtuturo, pagbibigay ng mga idea, mga suppliers, kung paano gawin, kung paanong magnegosyo, paano simulan, ano ang nang dapat gawin. Iyan yung ating content negosyo para sa mga mahirap. O, oh, dahil Rodel, dahil ito ay negosyo, tayo rin ay magpaparapol simula sa November magpaparapol din tayo ng tag sa sampung libo. Bawat isa, limang tao ang pwedeng manalo. Linggo-linggo. Street yan. Street yan. Linggo-linggo. May manalo na limang tao. Linggo-linggo. Kaya mag-subscribe ka sa ating YouTube channel. Nandyan naman yung link sa taas sa ating caption. I-click mo lang yung nasa ating caption nasa baba sa ating caption i-link, i-click mo tapos makapasok ka na sa YouTube. Pag napasok mo na yung YouTube, i-click mo. I-click mo doon. Tapos mag-subscribe ka. Oh. <coughs> i-share mo, i-share mo sa iyong mga kapatid, mga kamag-anak. Itag mo sila sa live na to. Itag mo sila para mapanood nila. Pag-uras kasi na makapag-subscribe kayo. Makikita nyo yung iba pang mga video doon. Mga video, may pagtitinda ng mani, may pagtitinda ng barbecue. Ituturo ko rin sa inyo yung pagtitinda ng saging. O, pag saging na ano, latundan, lakatan, galing dabaw. Ituturo ko din sa inyo dahil maraming umaman dyan. Maraming umasinso, maraming nakakaahon sa kahirapan. <clears throat> ituturo ko rin sa inyo yon. Arudel, ah, ituturo ko din. Oh, kung mag nakapag-subscribe kayo, panoorin mo yung mga video doon. Siguro unahin bago ka punta sa mga pagtuturo. Ah, bago ka pumunta doon sa mga pagtuturo ng mga negosyo, unahin mo muna yung mga paano mo mga motivation. Kasi marami kasi mga tao ngayon hindi makapagnegosyo walang nagbigay ng idea hindi makapagnegosyo dahil walang idea Hin wal walang nagbigay ng idea o tayo nagbibigay tayo ng idea ako nagbigay ako ng idea sa inyo baka sakaling makatulong o kung may sarili kay idea 'di mas mabuti o 'di kung pagkumparahin mo yung idea mo idea ko 'di mas lalong success yung iyong ano matimbang timbang mo ngayon mas lalong pulido yung iyong karunungan sa pagninegosyo kung mapatimbang timbang yung mga mayayaman na negosyante pasintabi po ha pawalang galang mga boss ha hindi po itong pagtuturo ko maliitan lang po ito para lang ito sa mga kababayan nating mahihirap kayo mga negosyanteng malaki talagang kayo ay ano din eh pinalad eh. pasintabi lang wala tayong layo na parang pasagasaan kayo si Jupiter hindi para kung sino nagtuturo, hindi po. Ang sa akin lang, iniiral ko yung aking kaluuban na ibahagi sa inyo ang mga maliit na negosyo para makaahon din kayo sa kahirapan. Katulad ko mga kaibigan, kahit papano nabili ko na yung gusto ng aking mga anak, nakapaglingkod o sa lahat, nakapaglingkod ako ng maayos. Walang problema sa paglilingkod, hindi tayo nagpapabaya sa paglilingkod. Hmm. Yan ang pinaka-tips. Pag ikaw umahon, pag ikaw umasinso, dahil hiniling mo, bigyan ako ng trabaho para para makapaglingkod ng maayos. dito pa rin mo, nakasumpong ka ng lingap, biyaya, blessing, na negosyo. O, panin, panghawakan mo yung panata mo na para makapaglingkod ka ng maayos. Baka naman, pag meron ka ng negosyo, di ka na dumadalo, di ka na naglilingkod. Nasaan na yung pangako mo? Oh, hindi ka na naglingkod, sinira mo na yung pangako mo, yung panata mo na maglingkod. Iba na ang pinaglingkuran mo, yung pera na, yung negosyo mo na. Mali yon. yung nagtuturo ng mga negosyo para makaahon, para makabili ng pangangailangan sa paglilingkod. Oh. <clears throat> Gusto ko na rin magnegosyo. Jamie Torres, good morning. Wilmer Kagadas. Sa Wilmer Kagadas. Oh. Good morning, Edgar Kupkipit. Good morning. Salamat sa panonood. Mag-i-share ninyo sa inyong wall ang ating live. I-share ninyo, i-share. Kasi pag oras na titigil na ako, hindi na ma-share yan eh. Titigil na. Hindi na, ako, di na ma-share yan. Kaya ngayon, habang nag-live, i-share ninyo para always nasa inyong wall ako nagtuturo ng negosyo o na sa lahat para makatulong, magbigay ako ng idea para dire-diretso ang ating paglilingkod. Ako ay nagtuturo ng negosyo hindi para tayo'y mahiwalay. Unang una, ako y nagtuturo ng negosyo para sa paglilingkod. Ang aking moto, ang aking moto sa buhay, mawala man sa akin ang lahat ang negosyo, wag lang 'yong nagbigay sa akin ang negosyo. Sa negosyo, di ka kayang bigyan ng Panginoon yan, ng Diyos. Pero ang Diyos kaya kang bigyan ng mga negosyo, higit pa sa inaasahan mo. O, basta wag una siya sa lahat, mga kaibigan. Una siya sa lahat bago ka magnegosyo. O, i-share ninyo, i ninyo ang ating live itag ninyo ang inyong mga friend. Itag ninyo sa inyong wall ngayon. Itag ninyo ang inyong friend. Halimbawa, i-share ninyo, share. Tapos lalabas yon, mag-click. Pag-share ninyo, may nakalagay na araw na parang anino ng tao. Ana, anino ng picture. I-click ninyo yon, I-click ninyo, tag yon, Itag ninyo ang mga ka-friend nyo. mag kayo, kahit 20 na tao. Itag ninyo. Pag-uras na, itag ninyo. I-share ninyo automatic, pagtigil ko ng aking live, nakabakat na yon, pwede na nilang panoorin. Siguro naintindihan, tulong nyo na sa akin yan. Bakit mga kaibigan? Hindi biro ang pirang bibitawan ko dito, mga kaibigan. Hindi biro ang pirang bibitawan ko dito sa negosyo na to. Malaking pira ang bibitawan ko, kaya ako'y nakikiusap sa inyo, ako ako'y nakikiusap sa inyo na itag ninyo ang inyong mga friends sa ating live sa ating mga YouTube channel, itag ninyo para mapanood nila ang ating live. Pag napanood, dadami, mag-subscribe din sila. Makapanood sila sa ating, ano, sa ating mga vlog sa YouTube, sa pagninegosyo. Mamumotibit din sila. Magkaroon sila ng interest. Nasa. Magkaroon sila ng nasa sa pagninigusyo. O, inuulit ko, ako ako'y nagtuturo ng negosyo, hindi para tayo mahiwalay sa paglilingkod kundi para tayo ay makapagpatuloy sa ating paglilingkod sa ating mga panata sa paglilingkod sa Panginoon oh ang ating muto ay mawala sa atin ang lahat wag lang yung nagbigay ng negosyo sa negosyo di tayo kayang bigyan ng Panginoon pero ang Panginoon bigyan tayo ng negosyo Iyan po mga kaibigan Junalo Jimenez is watching good morning Junior Apaya Larong good morning I-share ninyo sa inyong wall, sa Facebook, ang ating live. Kasi hindi biro ang bibitawan natin dito na pera, mga kaibigan. Hmm. Yung pera dito na binitawan ko, malaking halaga. Bibitawan pa lang. Sa tulong ninyo, dadami ang ating subscribers. Pag dadami ang ating subscribers, maraming mag-advertise. Pag maraming mag-advertise, kikita ako. Kikita ako sa Facebook, kikita ako sa YouTube. Oh, uh, yun pa rin ang purpose. Yun ang totoong purpose ng aking pagninegosyo sa YouTube at saka sa Facebook. Hmm. I share ninyo kasi yung allocated ko na pira, limang milyon yung allocated ko na pira para sa aking YouTube, para sa aking Facebook. Yung limang milyon na yun, hindi mapupunta sa YouTube, hindi mapupunta sa Facebook. Mapupunta yon sa mga subscribers kong mahirap na gustong magnegosyo ibahagi nyo lang ang aking live, tapos mag-subscribe kayo, tapos panoorin nyo ang aking vlog. Kasi didipindi ang YouTube sa watch hour. Pero ako naman naniniwala na kayo'y nanonood sa aking vlog. Kasi nakita ko tumaas ang aking subscribers, tumaas ang aking watch hour ng, panu ng vlog. Tumaas. Siguro nasa 500, 500 na oras na ang nanonood. 500 hours na ang nanonood. 500, ibig sabihin 500 na oras na ginugol sa aking mga sa mga subscribers sa panonood. Sal salamat sa inyong pag-share. Junior Apal Apaya Larong, good morning. Sara Santander Bulon. Good morning. I-share ninyo ang aking vlog, ang aking YouTube dahil pag hindi niyo i-share bankrap ang negosyo. Kaya ako kikita dyan sa YouTube dahil sa tulong nyo. Pag hindi kayo mag-subscribe, <coughs> pag hindi kayo mag sa aking YouTube, di ako kikita. Di ako swilduhan ni ano. Actually, malapit na tayo ma-monetize. Na-reach na natin yung, yung, yung subscribers. 1,000 na mahigit yung subscribers in 28 days. Ang ihit ko na lang yung, yung ano, yung hour yung ura sa panunood kailangan kasi 4,000 hours eh kailangan 4,000 hours yung ano para ma-monetize tayo sa YouTube ah, umasa naman ako umasa, umasa naman ako na mag-boom ako pag mamigay na ako ng pera na kapital pag magpaparapol ako mabilis lang ang 1 million subscribers niyan lolobi ng Panginoon o Renando Sabihon ito tindero ko ng tuyo ito noon ngayon, successful, successful na siya. <clears throat> Marami na siyang, may mga tauhan na rin to sa pag, meron na siyang sasakyan, meron na siyang mga tauhan sa pagtitinda ng tuyo. Itinuro ko sa kanya, bago ako ano, sabi ko, o, oh, bago ako nag-step ng ibang negosyo, itinuro ko sa kanya yung pagninegosyo, o oh, nagninegosyo na rin siya ng tuyo, o oh, nakabilis, nakabilis siya ng mga motor, Nakabili siya ng mga motor. Nung nakabili siya ng mga motor, nakabili pa siya ng four wheels na, sasakyan. O dahil sa pagninigusyo, isang mahirap to na kaibigan natin, na, isang mahirap to na tauhan ko. Isa tong mahirap na tauhan ko si Mar si ano si si Renando Sabihon, isang mahirap siya na tao. Na tinutulungan ko, nagigintauhan ko, malakas siya buminta ng tuyo. Kumikita yan ng isang libo malinis isang araw. Tauhan ko. Bukod yung akin, bukod yung kinyang kinikita. Dahil masilstok siya, masipag na tao. O, nung ako'y nag-step forward ng negosyo, tumaas, naiwan siya, sarili niya ng negosyo. Nung sarili niya ng negosyo ang tuyo, nakakaahon siya. Nakuha niya na yung anak niya sa probinsya, nagkasama-sama na sila. Asawa niya, repacker. Siya naman, ay nagtitinda, nagtutulungan silang mag-asawa. O ngayon, nakabili na siya. Alam ko, lima na ang motor niya eh, sarili eh. Tapos may four wheels pa siya na sasakyan. O, biro nyo mga kaibigan, kung, kung ang pinagdaanan niyan, alam ko ang pinagdaanan ng tao na yan, napakahirap na tao. Awa ng Diyos, tinuruan nating magnegosyo. Nagiging successful siya, lima na yung motor niya. Imagine. Lima na yung motor niya dahil tinuruan natin siyang magnegosyo. Ngayon, lima na ang motor niya, may sasakyan pa siyang four wheel. Oh. May lima na siyang motor, four wheel. Ah, may <laughs> motor four wheel. Mali. Meron na siyang limang motor na pangnegosyo. Meron na siyang limang motor na pangnegosyo. Meron pa siyang four wheel na sasakyan. Dahil sa naturuan natin siya paano magnegosyo. Oh. Junalo Jimenez, Junior Apala, Apaya, Apa, Apaya Larong. Salamat sa panonood ha. O, oh, nakapag-subscribe na ba kayo sa ating YouTube channel? Meron ding, meron ding gustong, meron ding nag-unsubscribe. Di ko alam bakit, napapangitan yata sa akin. Huwag kayong tumingin sa hitsura ng tao mga kaibigan. <coughs> napapangitan yata sa akin eh. Nag-unsubscribe bagay, isa lang naman yon Isa, pero nalungkot ako nung nag-unsubscribe siya eh. Bakit kaya? Anong dahilan? Siguro di siya, di siya naniniwala na tayo kaya nating magparapol. Nag-subscribe, nag-unsubscribe siya. Makikita ako kasi kung sino yung nag-unsubscribe eh. Kaya pag na may nag-unsubscribe, nalulungkot ako. Gusto kong malaman anong dahilan bakit mag-unsubscribe. Hmm. Siguro maliit ang negosyo, maliit na negosyo, ayaw niyang maliit ang negosyo. Gusto niya siguro malaking negosyo na kaagad. Kaya nag-unsubscribe siguro dahil siya ay mayaman na, asensado sa negosyo. Sa mga nag-unsubscribe, welcome naman, may kalayaan tayo lahat. Yung gustong makinig sa akin, makinig, i Pero yung ayaw makinig, okay lang. Mga kaibigan, gano'n naman sa negosyo. Itong YouTube ko may negosyo. Ang negosyo siguro, ang negative side, yung mga nag-unsubscribe. Oh. Gano'n na lang mga kaibigan, manangalian na tayo. Ako ngayon, ano eh, ngayon pa lang ako mag-aalmusal. Kasi alas 5 na ako ng madaling araw nag-market. Kasi nasa Facebook yung aking marketing. Sa aking paghahanap ng mga mga client na sa Facebook, mga kaibigan, Facebook page. Diyan ako kumuha ng mga client. Nag-advertisement ako sa aking CCTV. O, oh, magandang tanghali, magandang tanghali. Salamat sa Panginoong Diyos sa oras na ito, mga kaibigan, sa araw na ito. Ako'y mag-iiwan ng tili bye